Church was established as we have here in Acts chapter 2. Ito po yung tinatawag natin the first church na kung saan ay may ministeryo. Binanggit sa atin, and they continued. Pag sinasabi natin continue, ayan, hindi lang salitang past tense, kundi gaya ng inuugali. Ayan, yun ang term. Inuugali nila. Ano ba yung inuugali nila? Bilang sila po ay nagsasama-sama. Steadfastly in the apostles' doctrine. So there is a teaching that was developed and was instructed within the church. And aside from that, fellowship. Okay, the word fellowship in the Bible, in my King James Bible, there are only 16 times. Ewan ko sa ibang translation kung mayroong maraming terminology ng word fellowship. But in my King James Version, 16 times lang po binanggit ang fellowship. Dalawa po sa Old Testament, binanggit ang fellowship that was taken in the book of Leviticus 1, in the book of Psalm 1. Yan. So dalawa lamang, Leviticus and Psalm 6 and Psalm 94. And the rest, sa church. Okay, at ito po ang pangunahin nga sa Acts chapter 2, verse 42. The first mention in the New Testament, the word fellowship. At ang fellowship po ay nakakapit saan? Sa teachings. Kaya pag sinasabing you are just mere fellowship, gathering together for what? Tayo po ay hindi nagpa-fellowship not for kung ano lang. We gather ourselves with the function of the church na kung saan pangunahin po ang teachings. Kaya yung turo po napakahalaga. Ito kung bakit kung kayo po ay pinalaki. At pinalalaki saan? Sa turo at aral. Kapag hindi kayo lumaki sa turo at aral, tulad sa isang bata, pag hindi siya lumaki sa aral at turo, saan mo siya pinalaki? Sige nga, saan mo pinalalaki ang isang bata kung hindi sa aral at turo? Saan mo siya pinalalaki? Pinalalaki mo ang kanyang katawan? Ayan. Ang isang bata ay pinalalaki sa aral at turo. At sabi nga dito sa tamang turo, saway. Yan. Ibig sabihin, discipline. Kapag ang isang bata hindi po pinalaki sa aral at turo, saan mo siya pinalalaki? Yan. Tawag nila, hindi magandang term. Ano yan? Palamunin? Palamunin? Hindi po, kinalalakan niya. So dito po sa ating mensahe ngayong magandang umaga nito, ay kukunin natin kung saan nakakumit ang fellowship. Saan ba nakakumit? Within the church. Tandaan natin, ano po? Fellowship within the church because fellowship is Christ-centered. No one goes to the Father except through Jesus Christ. There is no other way. Our Heavenly Father loves us so much that we, as a believers in Christ, with instruction, exploring fellowship with the union with God through Jesus Christ. Kaya pag sinasabing fellowship, madaling ika na ma-determine. Gaya din po ng salitang ganito. Pagka kayo nakarinig sa pangalan ng salitang iglesia, huwag nyo laging isipin, angel kayo. Diba? Kasi ang salitang church ay nasa Bible form, which is ang term ginamit nga from the Greek ecclesia. Na ang meaning po niyan, Christ Church, the Church of Christ. Okay? Kaya lang ginamit po ng religion ngayon at inampin, sila daw yun. Pero wala naman silang fondasyon. As a matter of fact, sabi nga nung nag-ampin sila daw yun, kanila namang ni-reject si Christ.
lang nila yung pangalan. Tayo po, hindi gayon. Hindi natin nire-reject si Christ. At lalo tigit, hindi naman lang natin kinukuha yung pangalan. No? Kasi walang pinagkaiba yan sa tinatawag na kung kayo po ay papipiliin, tiyak na pipiliin nyo yung magaling. Eh, siyempre naman, kasabihan na, bakit yung mapipili ng bulok din? Ha? So, ibig sabihin, pipiliin nyo yung magaling. Pero yung siyang magaling na tinatawag ay hindi mo nakukuha sa pangalan. Ha? Bagaman merong mga branded kung tawagin, pero hindi ho sa pangalan. Kundi saan? Sa quality. So, sa quality. Kaya tayo, use na pag sinabing pangalan. Para pag doon na lang tayo, no, dapat nating matutunan yung quality. Kaya tayo po, as a church, hindi natin inalis. May mga maling connotation pag sinabi, katagapan naman, ano kayo? Yan, siguro natin yun. Ano kayo? Full gospel o ano? Yan, half gospel? Yan, ano ba? Yung mga terminology ni Miss nga. Okay, meron pang partial gospel. Diba? Para gawin natin full gospel, di partial ba? Ang nalalaman ko sa Bible, pure gospel. No? Pero hindi full. Wala tayong makikita ang full gospel. Bakit? The gospel itself is full enough. Amen. Kaya wala ka natin ang kalangay-dagdag. No? Ayun nga, ito some terminologies tayo nadadaya. Ano ba kayo, full gospel? Ano sasagot mo to? Kasi kalimitan, iniisip nila, meron po bang pasya? So, yun nga. Okay, so, we as a church should continue steadfastly in the apostle doctrine and fellowship, and in breaking bread and in prayers. Okay, now, kunin muna natin kung ano meron ang fellowship within the church. Una, ang church, as they gathered themselves, they are committed to personal growth. Nakakomit sa personal growth. Bakit? Kasi nga, sabi ng Bible, continued steadfastly in the apostles' doctrine. Kaya napakalaga po ang teachings. Kaya kapag tayo ay hindi lumalago at hindi pinalalago sa araw at puro, saan talaga tayo lalago? Yan, kung yung sabihin, lumago ka na lang sa kapapalakpak at kalulukso. At lumalago, iyan lumalago yung iba sa mere fellowship. Lumago sa sayaw. Ano? Lumago sa maingay na tambol. Ayan. No? Tayo po ay sa personal growth sa church. Kaya kinakailangan kung ano yung turo, yung kalumago, yung sa aral, yung sa puro na sinasabi ng salita ng Diyos. Ay yung iba, lumago talaga sa sayaw. Ano yun? Dancing tambourine? Ano ba? Eh, yun talaga their fellowship. No? At yun sila, doon sila nakaintuay. Tanungin mo, aral, turo, wala talaga. Because they are not in that particular. No? So, they devoted themselves to the apostle teachings, to the fellowship. Kaya yung sinasabing they, sino ba yung sinasabing they? Those who were baptized. Those who accepted the gospel of Jesus Christ. Sila yung mga tinatawag na salvation solely based on the relationship with Him, with the Lord Jesus Christ. They were saved by grace. No? Kaya pag sinasabing saved by grace, hindi siya pamagitan ng accomplishment ng bawat isa sa amin, kundi ng biyaya ng Diyos. Kaya pag sinasabing ikaw ay ligtas, wala kang may pagmamalaki. Pero meron kang marapat itaas. Yan ang Panginoon. Kaya pag sinabi, I'm saved. I'm not saved because of me. I am saved by grace. And I'm saved through Christ. Siya lang po aking tagapagligtas. Kaya wala tayong may pagmamalaki. Pero meron tayong tinataas. At walang iba kundi ang ating Panginoong Yesu Cristo. Kaya pag sinasabing, anong sentro ng fellowship? Ang Panginoong Jesus.
Ang Panginoong Sus, hindi gaya na marami ng sentro ay kung ano meron silang activities. At ang activities nila, meron nga sinasabi nga dumatayo pa sa ibang lugar. Naalala ko, kung kami din po, tayo sama-sama doon. Isang taon na nakakaraan sa recreation center, Rizal. Ayan. So ano meron doon? Dinalog talaga nila yun. Just for that. Napakaingay nandun sa taas. At training sa kapaligiran. Yung kanilang mga tampol, kung ano-ano mga ginagawa nila doon. But there is no such teaching or instruction from the Word of God. So committed to personal growth, they devoted themselves. The result of that salvation, by experience, through faith, which is by grace, ano ang result niya? There is good works. Yeah. Huwag natin pagkakamala na paligtarin. Good works, then salvation. Una po ang salvation, then good works. Ako? Bakit ka naligtas? Para gumawa ng mabuti. Hindi ka naligtas sa paggawa ng mabuti, kundi ikay ligtas gumawa ng mabuti. Okay? Dapat nating bigyan daan. So they devoted themselves to apostles' teaching. Even though at that time, sabi natin, the Old Testament was present. But the New Testament, in process. Okay? So the believers gathered to learn and more about Jesus Christ and the new life Jesus brings. Kung ano ang dinadala ng Panginoong Jesus sa bagong buhay. Kaya they wanted to know everything. There was to know about their faith. Matutunan nila kung ano talaga yung pananampalataya ang kanilang tinanggap. Kaya masabi natin, ano ba mayroong kasangkapan sa aral at turo? Sinabi sa atin, apostles, teachings, doctrines. Kapag sinabing apostles' teachings or doctrines, that's what the apostles intend. Yung mga sinulat nila. No, mga aral na katuruan. Kaya tayo hindi nagbe-base sa ating aral kung ano ang sinabi ng ating pastor. Hindi po. Sinabi ng mga nauna sa ating mga pastor. Hindi po. Kaya tayo nagbe-base solely to the Bible. Amen. No? Kaya na apostles, doctrine. No? Ito ang katuruan. At syempre pa, hindi inilalayo yun sa Panginoong Hesus. Kasi baka sabihin nila, separated from the Lord Jesus Christ, yung apostles' teaching, hindi po. Kundi man pa, commended by the Lord Jesus Christ. Kasi yun po yung dapat na. We commit ourselves to personal by committing ourselves at the same time to what? To our gathering ourselves together na kung saan ang salita ng Diyos pinipresenta sa atin. At hindi dapat tayo nagbabago at hindi magbabago. Gaya ng ating Panginoon Kristo na hindi pa rin nagbabago. Siya noon, sa ngayon, sa kasalukuyan at sa hinaharap. Kaya hindi tayo nagbabago ng ating aral at turo. Maalala tuloy natin. Merong nagsabi, hindi ko papatuin, hindi magbabago, at hindi, naalala natin si Eli Soriano. Kapagitang natin, committed talaga siya kay Perez, kung saan kanyang mentor. At sabi niya, wala siyang babaguhin at hindi siya magbabago. Gaya ng kanyang tinanggap. Kasi under the Third Church of Christ. Yan po ang kanyang ikanga. Linya. Pero later on, way back 1983, binago na niya. At nagkaroon ng sarili, at ang tawag niya sa kanya, dating daan. At kumuha siya ng isang scripture sa Jeremiah, at yun ang kanyang ginawang fundasyon. So, binago. Bagaman, ang ganda ng term ng kanyang pinagaling, Church of Christ. Pero hindi po yun yung linya. Pangalan lang po. Kung sa Tagalog, ang ginawa naman ay Iglesia. No? Another branch po yan. Kaya huwag kayong malilito. Kaya pag pinabagit natin dito sa salitang church, naiintindihan ninyo. Pero pag sinabing iglesia, huwag lang isipin nyo, ayon kayo.
Pag hindi pinupoint na INK, we believe that Church of Christ, Iglesia ni Cristo, ay ang kalpunang diin ni Cristo sa Jerusalem at hanggang sa kapanahon ng round to the ages nakabot sa atin. At kung hindi pa ninyo patid po, ang Baptist po sa Pilipinas, sa Pilipinas ay meron noong 100 at ang taon? 1900. So 117 years na po. Ang unang Baptist po ay nagmula sa Iloilo. Doon po na-establish way back 1901. Doon po ang First Baptist sa Pilipinas. Pero yung linya po naman natin, kung yung pong i-trace naman, tayo naman po, doon na missionary, nakaabot. Inabot po tayo. At yung linya po natin ay galing Bicol naman through Pastor Baker. Yan po ang ating linya. Si Pastor Baker po ay nagsimula ng gawain sa Bicol. Pero hindi po siya nanatili sa Bicol, pumunta ng Pasig. Ayan. No, and then, hanggang sa ang linya po natin, ay sabi natin, nananatili pa rin. At hindi lamang po tayo ang bunga nito. Marami na po tayo. At yan ay sa biyaya. Kung alamin po ninyo, even yung ating hindi ka-fellowship at ka-fellowship, ay galing din doon. Just information para kayo magkaroon ng chaos. Even, yun nung nandun sa Pasita, galing po kay Pastor Baker. Hindi na kayo. Yan. Hindi alam pala ng marami yun. Hindi ganun yung galing po. Isa po palang isa ito. Anyway, isa tayo pumunta po. So, committed to personal growth. What else? Saan pa sila committed? Siyempre pa, they are truly want to learn ano ang kapananan para sila ay matuto at lumago. Siyempre, they committed to gatherings. Sila ay committed sa pagsasama-sama. Pangitin muli natin. They devoted themselves to the teaching and to fellowship. Ano ibig sabihin yan? So they are committed to gathering. Kaya tayo po, pag hindi na tayo nagko-commit sa ating pagsasama-sama, medyo may iwan po tayo sa aral at turo. Kaya tuloy sa natin, saan pakinggan mo? Tinuro ba yun? No? Hindi ka talaga lalago kapag hindi ka nag-commit sa iyong sarili sa pakiki-isa sa pagsama-sama. Kaya muli, Hebrews 10:24 and 25. Doon ay may pag-ibig sa isa't isa at huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon. No? So, that's what it means. Fellowship within the church. May pag-ibig na makipagsama-sama. They continued to be together in the temple. No? Kaya nagsasama-sama sila sa temple. No? At meron din sila tinatawag na breaking of bread. No? At meron silang kagalakan sa isa't isa na may katapatan sa puso. Kaya yung ating ginagawa na tayo, agaman, huwag ninyo pong isipin na pagpunta sa church, sakripisyo. Ano pagkasakripisyo pa yan? Ay di darating ang panahon hindi ka magsasakripisyo. Naunawa niyo po ako? Kasi kung pagpunta po sa church sa inyo ay sakripisyo, darating ang panahon, hindi na kayo magsasakripisyo. Bakit? Ay sakripisyo eh. Kasi from the word sacrifice, coming to church is a sacrifice. Naku, ay hindi na kayo magsasakripisyo rin kayo. Kasi hindi pala ninyo kagalakan, hindi pala ninyo pag-ibig ang pumunta sa church. Isa pala itong sakripisyo sa inyo. So, ibig sabihin, titigil kayo. Magsasawa kayo. Bakit? Kasi sakripisyo nga eh. Ano ibig sabihin ng sakripisyo? Di ba ang sakripisyo ay pasan? Mabigat? Sige nga, manatiling kang may pasan, hindi ka nangalay niya. Mapapagod ka niyan. Naalala niyo ba yung
Isang sasakyang pick-up, tapos may naglalakad na may pasan, ang bigat-bigat. Sige, para maginawaan daw yung sa mahabang lakarin, niya, may sakay sa pick-up, sakay ka na, doon sa likod, may pasan ka, sige, sakay ka na sa likod. Kaya lang, ano ginagawa ng may pasan? Pasan pa rin. Eh, sabi nga nung may ng pick-up, okay, baba nyo na ho yan, baka hindi kayo napapagod. Talaga, baba mo na yung napapagod. Pero kung hindi naman nung makasakay, hindi ba palabisan? Makasakay na ako, bababa ko ba ito? Parang saying, alam niyo po, hindi po sakripisyo ang pagpunta sa church. Kasi pag may sakripisyo, mapapagod po kayo, at later on, ayaw na kayo. Kasi nakakapagod po ang salitang sakripisyo. Pero kung ikatuwaan nyo, pag-alatan nyo, at gaya na sinasabi natin, buhay na ng bawat isang Kristyano. Kasi buhay na po yan. Ang church at pagpunta sa church for service ay isang buhay patunay na kayo ay totoo kay Kristo at si Kristo totoo sa inyo pagkat yun ang layo ng Diyos sa inyo at sa akin bilang Kristyano. Hindi na ako kinakailangan sabihin natin sakripisyo, ako pa sakripisyo, ay di lalo hindi na kayo magsasakripisyo sa bagay na ito. Ano ito? Pangatlo po, committed to giving. In verse 44 and 45, all the believers work together and have everything in common. Selling their possession and goods, they gave to what? According to the need of the church. Eh kung sinasabi sakripisyo ang pagpunta sa church, eh tinanong hindi po ito kanina agad. Giving. They are committed to giving. No? Ay pagkapag-usapan ng giving, sabi nga, asset na siya, isang Kristyano. Pero pag ang isang Kristyano ay natuto sa buhay, pananampalataya, ang giving, inaangking isang malaking pribileyo. Isang dakilang pribileyo. Bakit ikanyo? Isipin ninyo, ano meron ka na hindi mo tinanggap sa Diyos? Walang bagay na hindi mo tinanggap mula sa Diyos. Anumang bagay na meron ka mula sa Diyos. Eh kung ang Diyos ang nagbibigay sa iyo, hindi ba marapating luwalatiin ng anong inaangkin mo sa Diyos ibigay? Kasi karapat-dapat lang. Kaya nga hindi ito magiging kabigatan mo, kundi manapa magiging katuwaan mo. Kaya tuloy, naalala natin. Ang maraming mga kung tawagin ay philanthropo ay hindi nabubuhay na masaya kung hindi nagbibigay. Kasi nga ang tawag sa kanila yung mga philanthropo. Ang kanilang katuwaan, magbigay. Pag yan ay hindi nakapagbigay, pinakamisiraping buhay ng philanthropo. Alam niyo ba yun? Kaya pag sinabi philanthropy, yun yung mga generous magbigay. Kapag hindi na nakapagbibigay yan, may sirapin na ang kanilang buhay. Kasi yun ang kanilang buhay. Kaya tinawag silang philanthropo. Ano ibig sabihin ng philanthropo? Kung yun naintindihan talaga. Ano yun katong masasalitang generous. Yung laging gusto magbigay. Kaya pag hindi nagbigay, may sinabi na ang kanyang buhay. Maganda ang kanyang buhay. Sa church, ito po ay natutunan at itinuro ayon sa kanilang aral na sila may commitment na all the believers were together and had everything in common. Ayan, hindi po tayo communist, pero ang church po ay nagpapractice ng common knowledge. Ano ibig sabihin nun? Kung anong meron, pinagsasama-sama at pinagyayabon. Yun sila as a church. Eh tayo po, through liberty that we have, through the grace of God, hindi po tayo communist. Kasi yung communist ang ganda term po, hindi mo alamin. Kaya lang po, dahil sa yan po yung ideology, walang Diyos. Kaya hindi po yung function po, they have in common. And since na meron din pong kung tawagin ay
may mataas at may mababa sa communist. Kaya, sala din. Ano po? Pero yung sabi, incommon. Yun po yun. Kaya tayo po naniniwala na may pag-asa pa naman ng Pilipinas kung mangyayari nga yung mga plano at disenyo na ang lahat po magkaroon ayon sa kanilang kalalagayan. Maganda sana, kaya nga lang, kung may kurasok, ano nangyayari? Kaya ano nangyayari because of that. Anyway, kung saan tayo pumunta. So they were committed to giving. Common denominator among all believers. Yan yung sinasabi nating may tinanggap, may ibibigay. Walang tinanggap, walang ibibigay. Common yan. Kaya lang, may tinanggap, ayaw magbigay. Hindi common yun. Ang tawag doon ay katamutan yun. Stingy. Kana. Yan ay hindi marapat. Yun yung sinasabi natin, isang masamang asal. Walang pinagkaiba yan sa kain ng kain, kain ng kain, kain ng kain, and wala naman siya withdrawal. Ano mangyayari pag kain ka ng kain at walang labas? Impatso. Okay ba pakalasan mo na impatso? Sige nga, baka meron dito nakaranas na impatso. Okay ba kalagayan? Masarap ang kalagayan? Hindi po, ang pinakamasarap ay pagka ikaw ay galing doon sa CR at sinabi mo, success! At yun ang pinakamasarap na pakilasa. Right? Ang ikaw ay nagbigay. Hindi yung nag-imbak. Kasi yan, ang pinakamasamang pakilasa ng tao ay yung nag-imbak. Imbak ng imbak ng imbak at ayaw magbigay. Ang tanggap lang ng tanggap ng tanggap ng tanggap, ayaw magbigay. Yan ang pinakamasamang pakilasa. Pero pagka naranasan niya magbigay, bulto-bulto, sasabihin niya, success! Diba? Tuwang-tuwa ka at relax na relax ka. That's what it means. No? Kaya common denominator ng mananampalataya, nagbibigay. Ibinibigay ang marapat ibigay. Naalala natin, isa sa magandang illustration ng pagbibigay ay nariyan po si Barnabas. Joseph, yung tawagin niya. In Acts chapter 4. Tingnan natin sa ito. Si Barnabas ang tawag sa kanya. Joseph, I mean. Joseph, I mean. Verse 36, Acts chapter 4. And Joseph, si Barnabas, whose by apostles was surnamed Barnabas, which is being interpreted the son of consolation, a Levite, and a complex Cyprus, having land, sold it, and brought the money, and laid it to what? Apostles' feet. Kaya nga ito yung tinatawag ng isa sa magandang illustration na mayroong pag-ibig na makapagbigay. Kaya lang, mayroong gumaya. Ito, dapat natin masutunan. Kapag hindi kayo po natuto sa aral at turo, pwede kayong gumaya. Kaya lang huwag kayo sana makatulad ni chapter 5, verse 1 hanggang verse 11. Kwento ko lang. Sino po ito? Mag-asawa. Ang pangalan nila ay si Ananias at Sapphira, na nagbenta rin ng lupa. Ginaya po si Barnabas. Okay, at sa kanyang paniniwala, makita siya na gumagaya. Ginaya talaga. Pero nagpagsawa po mag-asawa. Ano ang pinagkatsabahan ng dalawang asawa? Ibenta natin, pero ilihim natin yung halaga. Huwag nating ibigay. Bigay naman tayo ng tip. Ayan. Magbigay ng tip. So, pinagkatsabahan ni Ananias at Sapphira, nagbenta sila ng lupa, sa halip na ibigay na sa apostles' feet, o ibig sabihin sa gawain ng Panginoon, binidol nila. Kaya ano po, ang pinakamagandang ehemplo na ginawa nila, pinatay sila ng Panginoon. Isipin ninyo, unang pinatay, yung lalaki. At tapos silibing, kasi uso po yung paglilibing na 24 hours lang. Hindi po pwede. So, ang ilibing, kapalik na po yung naglibing, siya sa Sapphira naman, na hando sa ipatay, isinama na rin sa libing. Mag-asawang nag-usapa, na nagsabi, maglilingkod sa Diyos, ipaglilingkod ang katang buhay
ibibigay ang dapat ibigay sa Diyos, hindi nila ginawa, kaya sila pinatayin ng Panginoon. Nakakatakot po talaga po yan. Pagkat yan ay tunay na pangyayari, recorded in the book of Acts chapter 5, beginning from verse 1 hanggang verse 11, na kung saan, hindi po hindi tayo gaya-gaya. Ano ibig sabihin? Magkaroon tayo ng kabatiran na totoo tayo, that we are first committed saan? Sa personal growth, committed tayo saan? Sa pagkikipag sama-sama gathering, then committed din tayo sa giving. And then the other one, which is the last. Saan pa tayo makukumit? Yan. Kung tayo ay committed for growing, committed for gathering, committed for giving, ito naman po yung last. Saan tayo dapat committed? We should also committed for going. Alam nyo, ang going po ay hindi lamang sa missionary. Ang going po sa bawat individual na Kristyano, we need to go out and reach our loved ones. Alam niyo po, ayan, hindi maganda yung aking napanood. Sabi lang, so, Tupo, action. Kwento lang natin sa akin. Related naman dito, ma. Alam niyo, mismong tatay, kinukupita ng anak. Parang yun talaga nangyayari, no? Wala naman siguro tatay nung umupit sana, ano? Ganon? Yung tatay, kinukupita ng anak. Paano kinukupita niya? Since na ito pong tatay ay government na may tinatanggap through pension. Laki ng pension eh. 50,000 pesos. Pension. Kasi si po siya ay government. Siya po ay naging mayor. Kaya 50,000 ang kanyang pension. So through ATM, pinadadala. Ang problema, yung ATM, hawak ng anak. At since yung anak na may hawak, sa halip na kung ano yung pension binibigay, binibigyan na lang. 5,000, para sa ano. Tapos, nakakalungkot, kinukupitan ng anak yung tatay. Ay samantalang 50,000 supposed to be sa kanya, ano? Kasi matanda na, pero lakas pa. Kasi yung anak, pulis. Hindi, ano? Kaya minsan sabi natin eh, dapat pagkalatari sa pulis, ano? Sa nakakalungkot po, true story po yan, pinamagitanan ni Rapi Tulfo, na pinakikita, hindi marapat gawin. Sabi nga ni Rapi Tulfo, kami magulang pa, may pension din, 50,000 din. Hindi naman. Ang sabi niya, kailanman hindi namin hiningan o pinuhanan kung hindi kami pa nagbibigay. Tapos ikaw, pulis ka pa naman. Sakit, ano? Sakit. Ito po isang bagay na nasa pakita. Family po sila. Hindi nga natin alam, bilang unbelievers nga, wala katotohanan nakapalaro sa kanila. Ngayon ang hamon ko sa inyo ito, ikaw mananampalataya. Kung ikaw mananampalataya, ang commitment mo, hindi lang makatulong sa pamilya mo. At makatulong sa pamilya mo. Ang pinakamagaling na magagawa mo, abutin mo sila ang kaluluwa mo pumunta ng impyerno. You should be committed to growing. It means evangelize your loved ones. Kapag hindi ka nagkaroon ng ganyang commitment, ito, ikaw na ang first church. By the way, minsan, sa 1 of July, next month, dapat maliwind sa atin ang ating church covenant.
Ang ating pong church covenant ay nangungusap na aabutin natin ang ating mga mahal sa lugar. Kasi po yun ang pangunahing ministeryo nito. Pagkat sinabi ng Panginoon Jesus sa book of Mark chapter 4 verse 19, isang pinagaling ng Panginoon, tumagan siya. Ang sabi ng pinagaling ng Panginoon, Panginoon, susunod ako sa iyo. Ibig sabihin, maglilingkod ako sa iyo. Pero sabi ng Panginoon, go home and tell them. Umuwi ka sa iyong bahay at sabihin mo kung gaano katakila ang ginawa sa iyo ng mga. Ibig sabihin, you testify, you evangelize your loved ones. Let your family know that you're a Christian. Let your family know you are following the Lord. Yun ang ibig sabihin, committed to going. Hindi lang sa missionary yan, na pupunta sa different places. It's true. May mga panawagan ng mga missionary kayo na minsan ay ipinagkakatiwala sa Panginoon ang family na mayroong mag-evangelize na iba. Totoo yun. Pero sa believers, ikaw ngayon, sa iyong pamilya. Hindi ka kasi missionary. In the term na ikaw ay pupunta sa ibahay ng lugar para ikaw ay gamitin ng Diyos. Ikaw mismo ang missionary sa iyo, pamilya sa bayan. Kaya dapat natin makita, ito po ang real fellowship. They have that commitment. No? And that is within the church. Kasi kung ating pag-usapan, malaki na huwag hinihiwalay sa church. Kasi ang commission ay sa church. Hindi ho sa fellowship. Kaya tayo nagpapasalamat. May church na ating ginagawa. At pag sinasabing church, hindi po yung building. Kayo po ang church. Tayo po in particular as a member of this body. Which is, sabi ng Bible, ang salitang body, pag ginamit sa church, ang tawag po dyan ay representative body of Christ. Ano ibig sabihin na representative body? From the word representative, nagre-represent sa ating Panginoong Yeso Cristo. Kasi po, nang-iwanan ng Panginoong Jesus ang church. Kasi siya po ay nag-ascend. Ano kanyang iniwan? Ang Holy Spirit. Na kung saan, siya po yung nasa church. Kaya ang bawat mananampalataya, tinatakan ng Espiritu ng Diyos. At dahil sa mayroong tatak ng banal na Espiritu ang bawat isa, tayo nagsasama-sama as a organized body. Which now, sinasabi natin, parts of the body. Now, parts of the body. Kung ilalagay natin physical aspect, ikaw ba'y tenga? Ikaw ba'y mata? Pagkat hindi lang ay tenga, hindi lang ay mata, hindi lang ay ilong, hindi lang ay kamay, hindi lang ay paa. Yun na yung ibig sabihin, parts of the body. Kahit sabihin nyo, ako'y kukulang. Ay kung ikaw ay kuko, at ikaw pa ang nagiging sanhi na tawag doon, ingrown. Ay hindi ka dapat. Kuko nga, di ba kuko ay nasa palabas sa kalagayan. Pero pag pumasok yan doon sa laman, yun yung ingrown, tawagin ba? Yung kuko ay sa labas. Kaya lang doon sa matahiliran ng iyong paa, doon pumasok, doon pa sabi natin, ang sakit. Kaya ingrown. Kaya huwag kang ingrown, ha? Dapat kang alisin. Ikaw ay maging bahagi ng katawan kahit kay kuko may bahagi ka. Kasi alam niya kung kuko na tao. Ay nasasalaminan din niya ng kalusugan. Alam niyo ba yun? Kuko nakasalamin ng kalusugan? Yes. Kaya kalimitan daw pagka sa pamagitan ng kuko, nalaman ng iyong karamdaman. Siyempre, no? Galing. Kuko. So, parts of the body, ay hindi ka siyempre kukulang. Maaaring ikaw ay yung lalaki. Bahagi ng katawan. Kung hindi ka man ulo, ikay paa. Kung hindi ka paa, ikay kamay. Sipin mo naman, huwag naman may napupuhay na walang kamay, no? May napupuhay din walang paa. Pero siguro, hindi naman napupuhay kung walang puso, no? Diba? Kahit transplant, diba? May puso pa rin. May transplant ginagawa. No? So, committed to going.
Ang real fellowship po natin within the church and as a part of the church, we need to be committed for growth. Kaya dapat committed ka rin for gathering, committed for giving, then committed to growth. As a real fellowship, hindi tayo just a mere fellowship. We fellowship because we are parts of the body. We are the body of Christ. Kaya yung bahagi mo, gawin mo. Kung isa rin ibigay sa iba, sabi natin, bahala ka na. Hindi po may ganyan tayong bahagi. Kaya tayo, hindi natin sinasabi, hindi ako alam mag-witness. Eh, di mag-aral kang matutong mag-witness. Pero kung husay mo nung maganyaya, di pagkikiin mo pag-aanyaya. Diba? May kami tayong bahagi. Kung sabihin mo, na, meron. Ikaw, wala akong ginagawang matanda na ako. Lalo may magagawa ka. The more you can pray. Diba? Pero kung sabihin, wala. Eh, ito nga lang, isa sa pinakabagay na dapat mong hindi ginagawa at iyong din naman ginagawa. Hindi dapat na hindi mo ginagawa na laging ang consciousness mo ay nasa Panginoon. Maaaring ka nasasalpak minsan, mawala ang consciousness mo sa Panginoon, nasasalpak na maraming bagay. Huwag mong hayaan. Kasi sa totoo lang, di ba sinasabi nga natin, kung ang salita ng Diyos ay malalayo sa iyo, saan ka malalapit? Kasi malalayo ko sa salita ng Diyos, tiyak sa kasalanan ka malalapit. Pero kapag ka ngayon, ikaw ay nalalayo sa kasalanan, saan ka dapat nalalapit? Salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay magbugat sa iyong puso at looban upang lalo ka pang maging malayo sa kasalanan. Kaya may kasabihan, kung gusto mong malayo sa kasalanan, malapit ka sa salita ng Diyos. Okay? Kung ayaw mo naman, at kasalanan gusto mo, tiyak, nilalayo pa sa salita ng Diyos. Kaya pagka sinasabi, nilalapit ka raw sa salita ng Diyos, sasabihin ko, baka masunod ba? Diba? Yun na narinig ninyo? Kasi nga, hindi ka nabubuhay ayon sa salita ng Diyos. Okay, in closing, ang salitang fellowship ay 16. I-divide natin sa 8. Ilan na lang? It's very true. Dalawa lang talaga. Ano yung sabihin? Sabi ng Bible, fellowship with the Son, which is the Lord Jesus Christ. And the other one, have no fellowship with the devil. 16 Bible verses with the word fellowship was divided into 2. Fellowship with the righteousness, fellowship with the light, which is the Lord Jesus Christ, and the other one, have no fellowship with the devil. Kaya divided lamang po. Kaya ngayon, kayo, pwedeng mag-fellowship kayo. Saan? Sa Panginoon o sa Diablo? Kung pa lang may fellowship sa Diablo, it's very close. Kasi sinasabi dito, okay, let me give you some Bible verses pertain to that. Sabi ng Bible, pasimulan natin dito sa Corinthians. In 2 Corinthians chapter 6 verse 14, sabi ng Bible, be not unequally yoked together with unbelievers. For what fellowship hath righteousness with unrighteousness? And what communion hath light with darkness? So, ibig sabihin, ano ba talaga ang fellowship na tama? With righteousness, not with unrighteousness. Don't be unequally yoked. Ibig sabihin, huwag kang makipamato. Kaya ito sa ating mga kabataan, napakalaga ito. Kahit na ito ay ginawa ng halaga ninyo. Pagka kayo ay nakikipamato sa unbelievers, ibig sabihin, mingle at hanggang sa nagkaroon na ng commitment. Lalo na sa mga salitang panliligaw. Nagkaroon ng commitment. Nagkaroon ka ng commitment sa unbelievers. Ano sabi nila ng Bible? Unequal yan. Ang ibig sabihin niyan, may fellowship ka na sa demonyo. Kasi may commitment ka sa anak ng demonyo. At pag napangasawa mo, may biyanang kang Diablo. Parang hindi maintindihan ng marami. No? That exactly. Ang anak ng Diyos, anak ng Diyos. Ang hindi anak ng Diyos, anak ng Diablo. Ay napangasawa mo, kaya ka nag-commitment na pangasawa mo pa. Ay kanino ka na kayo? Sa Diablo. Ay may biyanang kang demonyo.
Hindi mo naman yung kaya na ganun-ganun lang. That's not exactly what the Bible says. Kaya don't be angry for you. Ayun nga lang, yung hindi mo kasunada ng asawa ng iyong anak, ang sama na ng loob mo. Diba? Lalo na kung anak ng demonyo. Diba? So, that's what the song is. Okay, so, dalawa lang. Fellowship with righteousness, fellowship with the right, fellowship with light, and yung isa, ito yung isa. Bible verse, kita ng tatapos. Sabi sa atin sa verse 6 ng 1 John. Ito sabi na 1 John 1:6. If we say that we have fellowship with Him and walk in darkness, we lie and do not the truth. Okay, saan tayo may fellowship? Sa liwanag. At kung sinasabi natin tayo may fellowship sa liwanag, hindi tayo lalakad saan? Sa kadiliman. In verse 7. But if we walk in the light, as He is in the light, we have fellowship one with another. And the blood of Jesus Christ, His Son, Christ and fellowship. Pero kung hindi tayo lumalakad sa liwanag, sabi ng Bible, but walk in darkness, tayo'y nagiging sa lahat. Ibig sabihin ng mulaan, wala sa katotohanan. Nagsasalita ka, nagsasabi ka, at yung sinasabi ng Bible, nag-praise ka, Lord, Lord, Lord ka, tinatawag ko ng Lord ay wedding, tinatawag mo Lord ay love Lord, Lord ka rin naman ng Lord, pero hindi ka nabubuhay sa patnubay ng Diyos. Saan ka nabubuhay? Sa mga bagay na mundo at ng diablo. Kaya nga saan ang ating fellowship? Within the church, we fellowship with the Lord Jesus Christ, the center of our fellowship, with the instruction of the Word of God. Kaya pag sinasabing tayo ay sumasamba sa Diyos sa Espiritu at katotohanan. Kaya ito po ang ating manual. At ito yung ating guidebooks sa buhay. Kaya kung wala tayo nito, hindi tayo nabubuhay sa pamagitan nito, hindi tayo pinalalago dito, hindi tayo lumalaki dito, ay saan tayo lalaki? Saan tayo lalago? Kaya nawa, yung katotohanan meron tayo, commitment to gathering, commitment to giving, commitment to growing. We need to reach souls. As I have read it last Sunday, at hindi masyadong namin na marami. Alam niyo po ba na kayo at ako bilang Kristyano na nabubuhay sa bawat taon ay binibigay ng Diyos? Kaya tayo celebration lagi ng birthday, ba? Siyempre ninyo sa bawat taon, I myself, short, hindi lang ako may safe. Alam, short pa yung aking buhay na ibinigay sa Diyos. Bakit? Kasi at least sa aking narinig at nabasa at nakalaman, dapat pala bilang Christians na lumalago, especially when I said I am a preacher, I should reach 10,000 souls a year. Wala ka na siya. 10,000 a year. Bakit? Kasi kung lagi daw po tayo sa statistic, how many of us are Christian? And how many percent divided each and every one of Christian should be reached by us as individual? 10,000. Isipin niyo yun. Sabi niyo, ang dami nun. Eh, hindi naman ibig sabihin yung dami nyo na ay marireach mo talaga a year. Bakit? 365 days lang a year. Ay, 25 yun, so per day. Walang kaluluwa. Alam nyo, by short saying ganito, ayun mo na babagi na sa bawat araw kahit isa. Kahit isa lang. Bawat araw. Okay, sabi na, hindi ko nagagawa. Okay, bawat linggo. Ilan? Ilan bawat linggo, ipapagi na pagkasal sa Diyos. Huwag mo sabihin, nakita mo ngayon, buhay pa bukas. Buhay pa sa susunod na linggo. Buhay pa sa susunod na buwan. Buhay pa sa susunod na taon. Muna mga pala niya. Pero hindi mo pagkakataon binigay sa iyo. Pahalingin mo, pausapin mo. Ipatutuo mo si Kristo. Pagkat di mo pagkakataon mo. Hindi sinasabi ko gaano na ang alam mo sa Bible.
ang sinasabi ko ay Kristyano, ay pagpapalangin. Tiyak mo ba? Kung gayon, iyo bang pinagmamalasakitan mo ba na mapunta din sa langit at doon? Yun mo, huwag mo sabihin kinakailangan mo pang maraming alam. Salamat, wala naman maraming alam. Pero kahit na ngayon pa lang, yun lang ang alam mo, yun lang mo ba kami doon. Pagkat yun sa iyo, yung alam mo ngayon na hindi mo pinapahagi, yung ka susulitin. No? Kaya sa kasalukuyan pinalagay mo, doon mo gamitin at pagdamay ka sa Diyos. Pagkat ikaw ang salita. Tayo pinalagay. Panginoon, salamat po. Meron po sa mga ng Diyos.